Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8 to 8 AM DCTV Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahimpapawid dito sa bayan ng Herona Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan sa salita at gawa. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sabik na ba kayong malaman ng ating paksa ngayong araw? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating pagkatao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina at ating balikan ang inyong inaral noong nagdaang linggo. Ang tinalakay natin ang isang mainam na pagpapahalaga ang katapatan, kaya nararapat lamang na ito ay bigyang tuon at isabuhay, lalo na ng mga kabataang tulad mo. Ang katapatan ay ang pagiging totoo sa iyong kapwa. Ito ay pagpapakita ng tiwala, suporta at kabutihan hindi lamang sa iyong pamilya, kundi pati na rin sa mga taong mayroong kaugnayan sa iyo tulad ng iyong mga kaibigan, grupo at iba pang miyembro ng lipunan. Ang pagsisinungaling ay isang paglabag sa virtud ng katapatan. Anumang uri ng pagsinungaling, maganda man ang intensyon nito, ay mananatili itong kalaban ng katotohanan at katapatan. Halimbawa, kung nakita mong may kasamang ibang babae ang kasintahan ng iyong best friend, subalit nagdesisyon siyang itago ito mula sa iyo dahil ayaw mo siyang masaktan. Kung iyong susuriin, hindi ba't mas doble ang sakit kung malalaman niya ito sa ibang tao at mapagtanto niyang matagal mo na pala itong inilibigin sa kanya? Sa pagkakataong ito, mas mabuti pang manindigan sa katotohanan kahit na makasakit ka ng iba, na kapagdudulot naman ito ng kapanatagan at kapayapaan ng loob. Kaya naman, ugaliin natin magsabi ng pawang katotohanan lamang sa lahat ng sitwasyon at pagkakataon. Ngayong araw, mas bibigyang diin natin ang mga angkop na kilos na inyong isasabuhay upang manatili ang katapatan sa salita at sa gawa. Ang aking mga tatalakay na pamamaraan at paalala ay nagmula sa wikihow.com na aking isinaayos, isinalin at iniangkop para sa mga Pilipinong mag-aaral na tulad ninyo. Ito ay ang mga susunod. Una, suportahan ang mithiin at pangarap ng iba. Magpakita ng interes at paglingap sa mga nais makamit ng iyong pamilya at kaibigan.
makinig sa kanilang mga kwentong isinasalaysay at magtanong tungkol sa kanilang mga plano at hangarin sa buhay. Kung sakaling sila ay mangailangan ng tulong, sikaping sila ay gabayan o alalayan sa abot ng iyong makaya. Laging magbanggit ng mga salitang nakapanghihikayat ng pagiging positibo at nagtatanim ng pag-asa, tulad ng kaya mo iyan, ikaw pa, at magaling ka. Halimbawa, maaari mong suportahan ang iyong kaibigan na may online business sa pamamagitan ng pag-share ng kanyang mga produkto sa iyong social media account. Ikalawa, maging mabuting tagapakinig. Maging masigasig sa pakikinig sa pamamagitan ng pagpapanatili ng eye contact sa tuwing makikipag-usap o kaya ay ang pagtango bilang pagsang-ayon sa sinasabi nito. Iwasang magsalita kapag hindi pa tapos magsalita ang iyong kausap. Ibigay ang buong atensyon at pansin sa lahat ng kanyang sinasabi at saka na magbigay ng opinyon kapag naibulalas na nito ang lahat ng nais niyang sabihin. Ipahiwatig ang kagustuhang makinig sa pamamagitan ng pagsasabi ng, nandito lang ako, handang makinig pag kailangan mo ako. Ikatlo, magbigay ng mga positibong solusyon at suhestyon sa mga hamon at pagsubok sa buhay. Iwasan ang magsabi ng, sabi ko na sa'yo kung nakilig ka lang sana sa akin. Ang ganitong kataga ay nagpupukol ng sisi sa tao na nangangailangan sana ng pagkalinga at pagdamay. Isipin mo na lang na ikaw rin naman ay nagkukulang at nagkakamali din. Marahil sa panahong ito ay nais mo rin ng ikalawa pang pagkakataon upang maituwid ang iyong nagawang mali. Mas mainam kung ipapaunawa sa tao na nagkamali man siya ay mayroon naman siyang natutunang mahalagang aral doon. Huwag ding ihambing ang paghihirap mo sa paghihirap ng iba. Halimbawa, ang pagsasabi ng maliit na bagay lang iniiyakan mo. Yung iba nga, mas mabigat pa ang problema, pero kinakaya naman nila. Ang mga ganitong pananalita ay nakakasakit ng damdamin at nakakapagpababa ng tiwala sa sarili. Maaari mong sabihin na mabuti at maawain ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan sa oras ng pighati. Tulad ng ulan, lilipas din ang problema at sisikat din ang araw. Kaapat, iwasang husgahan ng ibang tao base sa kanilang ikinikilos at ginawang pasya. Mahalagang alamin muna ang buong pangyayari bago magbigay ng anumang komento o puna sa isang bagay. Tanungin ang sarili kung ganun din ba ang iyong gagawin kung sakaling nasa kapareho ka ring sitwasyon. Pareho kaya kayo ng mararamdaman at reaksyon? Sa ganitong paraan ay mas lalawak ang iyong pangunawa sa iba't ibang klaseng tao na may iba't ibang danas at katayuan sa buhay. Bago magbitaw ng salita sa iba, isipin muna ang magiging epekto nito. Makakasakit ba ito ng damdamin? Mapapahiya ba ang taong tatanggap nito? Mauunawaan ba niya ang iyong mensahe? Tama ba ang mga salitang iyong gagamitin? Sabi nga nila, mas madaling maghilom ang pisikal na sugat. Subalit ang sugat na dulot ng masakit na salita ay habang buhay itong daladala at mahirap makalimutan. Ikalima, maging hayag at bukas sa iyong nararamdaman. Iwasang magpanggap at itago ang tunay na nararamdaman, lalo na sa kaibigan at mga mahal sa buhay. Sapagkat kung talagang ikaw ay matapat, hindi ka mahihiya o matatakot na ihayag ang iyong tunay na pananaw at saloobin. Kung ikaw ay galit, sabihin mo ito sa paraang hindi ka makakasakit. Kung makikipag-usap ka, siguruhin mababa ang tono ng iyong boses at hindi parang nakikipag-away agad. Ika-anim, iwasang pag-usapan ng buhay ng iba o makipagkinig. Kung hindi ka man sumang-ayon sa opinyon o gawain ng iba, huwag na itong ipagsabi sa iba o ikalat sa social media. Sa panahon ngayon, ang hirap ng malaman kung ang impormasyon ba ay totoo o hindi. Kaya mas mainam kung sasalinin na lang ang iyong opinyon, lalo na kung makakasakit ito ng iba at magdudulot ng pinsala.
Kung kinakailangan talagang ihayag ang iyong damdamin, mas mainam kung kakausapin ng pribado ang taong iyong ninanais kausapin, kaysa naman nagkukwento ka sa iba o di kaya ay i-post sa social media ang iyong karanasan. Sa totoo lang, hindi ka naman makakakuha ng simpatya sa paraang iyon, kundi mas palalalain lang ito ang problema imbis na ito ay maisaayos. Ikapito, tumupad sa mga pangako at commitment. Kung nagbitiw ka ng salita, siguruhin kaya mo itong panindigan. Kapag nangako kang darating ka sa tamang oras, tuparin mo iyon anuman ang mangyari. Alalahanin ang mga importanteng okasyon at petsa tulad ng anibersaryo, kaarawan, reunion at iba pa. Sa ganitong paraan ay mananatili ang tiwala nila sa iyo at makikita nilang maaasahan ka anumang oras na ikaw ay kailanganin nila. Ikawalo, manindigan at manatili kapag kinakailangan. Ipakita ang iyong suporta sa panahon ng kagipitan. Halimbawa, maaari mong sawayin o ipagtanggol ang iyong kaibigan kapag ito ay binubulas ng ibang tao. Huwag mo naman sana siyang iwan dahil ayaw mong madamay sa gulo. Mga anak, naunawaan niyo ba ang ating leksyon ngayong araw? Sige nga, i-type niyo sa comment box ang mga angkop na kilos upang manatili ang katapatan sa kilos at sa gawa. Ano ang inyong sagot? Tama, suportahan ang mithin at pangarap ng iba, maging mabuting tagapakinig, magbigay ng mga positibong solusyon at solusyon sa mga hamon at pagsubok sa buhay, iwasang husgahan ng ibang tao base sa kanilang kilos at ginawang pasya, maging hayag at bukas sa iyong nararamdaman, iwasang pag-usapan ang buhay ng iba, tumupad sa pangako at commitment, manindigan at manatili kung kinakailangan. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang katapatan ay pag-ayon sa likas na batas moral. Ang katapatan ay hindi nangangahulugang pagiging bulag sa katotohanan. Ibig sabihin ay nagiging sunod-sunuran sa opisyal o nakatataas ng hindi isinasaalang-alang ang kawastuan ng aksyon. Halimbawa, dahil ayaw mong iwanan ka ng iyong kaibigan, ginagawa mo lahat ng kanyang sasabihin kahit pa alam mong ito ay mali. Ikalawa, mahalagang maging tapat sa nakaraan. Lagi nating sinasabi na dapat ay natuto tayo sa mga naging pagkakamali natin sa nakaraan. Ngunit hindi natin maaring ulit-uliting ihayag ang nakaraan at patuloy na idiin ng pagkakasala ng iba. Halimbawa, bagamat may nagawang pagkakamali ang iyong amo sa pagtrato sa iyo, hindi rin naman tama na ipagkalat at ipaalam mo pa sa iba ang pangyayaring iyon sa iyong buhay, lalo na kung napatawad mo na siya. Ikatlo, ang katapatan ay kaakibat ng integridad at consistency sa paggawa. Ang pagiging matapat ay ang pangangalaga sa iyong pangalan at dignidad bilang tao. Ito ay ang pagiging maingat sa lahat ng iyong sinasabi at ikinikilos, gayon din ang pagsasaalang-alang sa damdamin ng iba. Isa ring malaking hamon ng pagpapanatili ng katapatan sa harap ng tukso. Halimbawa, ang pagsuway sa mga magulang dahil sa tukso at impluwensya ng barkada. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Ang lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Titik lamang ang inyong isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pagsuporta sa mithiin ng iba? A. Nakikinig si Aiko sa tuwing magkukwento si Miriam tungkol sa pangarap niyang magpatayo ng bakery. B. Ipinagtatanggol ni Roman ang kapatid sa mga nambubulas sa kanya. C. Sinasamahan ni Bing sa pamamasyal sa mall ang kanyang lola Pining. D. Tinutulungan ni Aki ang kanyang nanay sa pag-aalaga
sa nakababatang kapatid. Ang tamang kasagutan ay titik A. Ikalawa, nakita mong umiiyak ang iyong kaibigan. Nilapitan mo siya at tinanong kung anong problema. Ibinahagi naman niya sa iyo ang kanyang danas. Sa pagkakataong ito, ano ang pinakainam mong gawin? A. Sabihin sa kaibigan ang mga nagawa niyang mali. B. Sabayan siyang umiyak upang maramdaman nito hindi siya nag-iisa. D. Makinig ng mabuti sa lahat ng kanyang sasabihin. D. Tapikin ang kanyang balikat habang siya ay nagpuputso. Ang tamang kasagutan ay titik D. Ikatlong katanungan. Ano ang nararapat na sabihin sa isang kaibigan na humihingi ng payo o suhestyon sa iyo? A. Ikaw kasi, hindi ka nakikinig sa akin. O di ba, tama ako? B. Dapat lakasan mo ang loob mo. Yung iba nga, mas malaki pa ang problema sa iyo. Di naman umiiyak. E. Huwag kang mag-alala. Matatapos din ang problema na iyan. D. Buti pa si Ann hindi nagdadrama na tulad mo. Ang tamang sagot ay titik C. Ikaapat na katanungan. Bakit hindi dapat manghusga ng iyong kapwa? A. Hindi mo alam ang tunay na pangyayari. Baka magkamali ka sa pagbibigay ng puna o opinyon. B. Ito ay pagpapakita ng kawalan ng paggalang sa kakayahan ng tao. C. May mga kasinungalingan at kamalian na nalalantad. D. Nakakasakit ka ng damdamin ng mga tao. Sagot ay titik A. Ikalima, nagtatampo si Wendell sa kanyang mga magulang kaya naman hindi niya sila inimik at pinapansin. Hindi rin niya ginagawa ang mga iniuutos nila. Nalilito na ang kanyang mga magulang sa kanyang inaasal. Ano ang dapat gawin ni Wendell? A. Ipagpatuloy ang kanyang ginagawa para malaman nilang nagtatampo siya. B. Kausapin ng maayos ang mga magulang at ihayag ang tunay na nararamdaman. D. Sabihin sa mga kapatid na huwag susundin ang utos ng mga magulang. D. Ikwento ang nangyari sa kanyang lola. Ang sagot ay titik D. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusuri. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay
mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutin ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Ang senior high school sports track. Para naman sa mga may hilig o talento sa sports at nais maghanap buhay sa larangan ng sports, ang Senior High School Sports Track. Ang mga nakatapos nito ay maaaring maging amateur o profesional na atleta, coach, sports official o kahit magnenegosyo. Maaari rin silang kumuha ng mas mataas na kasanayan o middle-level skills o kaya'y magpatuloy sa kolehiyo. Walang mga strand sa ilalim ng sports track. Nakatuon ang track sa kasanayang pang-sports at sa pangangasiwa nito. Narito ang mga specialized subjects sa sports track. Safety and First Aid. Nilalayo nito na malinang sa mga mag-aaral ang kasanayan sa buhay at kakayahang pangkaligtasan, pag-iwas sa pinsala at pamamahala sa iba't ibang laro at exercise settings. Saklaw rin nito ang wastong kalusugan at ligtas na pagtugon sa oras ng biglaang pangangailangan. Ang pagtatapos o pagkumpleto sa kurso ay maaaring maging daan sa ikapagtatamo ng sertipikasyon o pagkilala mula sa Philippine Red Cross. Human Movement. Pinag-aaralan dito ang pinagmumulan, control at pagsasanay ng mga motor skills o paggalaw ng mga bahagi ng katawan ayon sa iba't ibang antas. Fundamentals of Coaching. Nakasentro ito sa mga pangunahing kaalaman tungkol sa pagiging coach sa sports. Sports Officiating and Activity Management. Tinatalakay rito ang mga konsepto at alituntunin ng mga sports o palaro, pati na rin ang pamamahala ng iba't ibang aktibidad na kaugnay ng sports at fitness. Ang mga kasanayang ito ay maaaring magawaran ng katibayan mula sa National Sports Associations at iba pang organisasyon. Fitness, Sports and Recreation Leadership.
Dito ay binibigyan ang mga mag-aaral na kasanayan sa pamamahala ng ligtas at epektibong programa sa sports, ehersisyo at libangan. Sa psychosocial aspects of sports and exercise ay nagkakaroon ng pag-unawa sa individual at panlipunang mga salik na nakakaapekto sa pakikilahok, pagganap, pagsunod at kagalingang psikolohikal sa laro at ehersisyo. Fitness testing and basic exercise program. Itinuturo naman dito ang mga paraan ng pagsukat at pagsusuri para makabuo ng programang angkop sa pisikal na kahandaan ng isang individual. Ang practicum sa paaralan at work immersion sa labas ng paaralan ay magbibigay ng mga karanasang hahasa sa mga natutunan sa track na ito. Ang mga pagsusulit o assessment sa sports track ay karaniwang performance-based o batay sa aktwal na pagpapakita ng kayang gawin na mag-aaral. Narito ang ilang mga trabahong nakalinya sa sports track. 1. Referee, umpire o judge. 2. Table officials, tulad ng scorer o timer. 3. Trainer. 4. Coach. 5. Team manager. 6. Athletic scout. 7. Sports broadcaster or writer. 8. Sports analyst. 9. Fitness instructor. 10. Recreational leader. 11. Sports organizer o manager. Bilang requirement sa senior high school, kailangang dumaan ng mga mag-aaral anuman ang kanilang track sa isa sa mga sumusunod: work immersion, apprenticeship, culminating activity, o capstone project. Nakasaad sa DEPED Order No. 39 Series of 2018, clarification and additional information to DEPED Order No. 30 Series of 2017 na ang work immersion ay isang required subject sa TVL track, habang optional naman ito sa academic, arts and design at sports tracks. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DepEd Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DepEd, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil.
Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Good afternoon, everyone. This is Teacher Rosel Balmores Nabora, your science teacher on air for today, streaming here at Pura Tarlac via remote live broadcast. How are you, young scientists? Have you had your lunch? Do not forget to nourish your body with nutritious foods to maintain a healthy body and alert mind. Join me for a 25-minute discussion for the subject science. Please note that your efforts in accomplishing your modules are very much appreciated. Stay tuned, dear learners, because learning never stops in science. Before we begin, I have some reminders for you, dear students. First, stay in a place away from noise or any distractions so you can fully concentrate with our lesson. Second, have your learning materials ready. Grab a pen, a paper, your science activity notebook, and the fourth quarter learning compendium or module in Science 8 given by your teacher. Lastly, if you have questions, feel free to send me a message. My cell phone number is 0991-641-1838. If you are watching our Facebook Live, feel free to type in your comments or questions in the comment box below. If you are listening to the radio or watching the television, write your answers on a separate sheet of paper. Are you ready? Let's begin. Today, we will continue our study on one of Science 8's most essential learning competency with the code SPLT-48-17. Explain the importance of meiosis in maintaining the chromosome number. From the previous lesson brought by Teacher Bernadette Macadangdang, you have learned about the stages of mitosis and meiosis. Now, let's test your understanding about the lesson. Join me for a 5-item quiz. Are you ready? Let's begin. For the direction, write true if the statement is correct and false if the statement is incorrect. Number 1. Meiosis occurs only in the body cells of multicellular eukaryotic species in order to produce the gametes needed for sexual reproduction. I'll repeat. Meiosis occurs only in the body cells of multicellular eukaryotic species in order to produce the gametes needed for sexual reproduction. What is your answer? Type in the comment box below. If you answered false, you are correct. That's a good start, dear learners. Meiosis occurs only in the sex cells of multicellular eukaryotic species in order to produce the gametes. Let's move on to number 2. In multicellular eukaryotic species, somatic cells undergo the same processes in order to grow and repair tissue. Again, in multicellular eukaryotic species, somatic cells undergo the same processes in order to grow and repair tissue. What is your answer? If you answered true, you are correct. Good job, grade 8 learners. Here's question number 3. In mitosis, the parent cell creates 2 new daughter cells, which are identical to the parent cell. I'll repeat. In mitosis, the parent cell creates 2 new daughter cells, which are identical to the parent cell. Is it true or false?
Comment your answers. If your answer is true, you got it right. Let's proceed to question number 4. In a unicellular organism, the purpose of mitosis can be to grow or to repair and regenerate damaged tissue. Again, in a unicellular organism, the purpose of mitosis can be to grow or to repair and regenerate damaged tissue. What is your answer, dear learners? The correct answer is false. For a unicellular organism, the purpose of mitosis is to proliferate. Did you get the correct answer? Good job! Now, for the last number, here's the question. Both mitosis and meiosis have 4 stages, namely prophase, metaphase, anaphase, and telophase. I'll repeat. Both mitosis and meiosis have 4 stages, namely prophase, metaphase, anaphase, and telophase. Is it true or false? Comment your answer. The correct answer is false. Mitosis have 4 stages, while meiosis have 8. How many correct answers did you get, grade 8? For those who score 5, here's a Siamazing clap for you. Siamazing! For those who scored 4, good job! If you got 3 and below, don't be sad. You can do better next time. Let us recall the summary of mitosis and meiosis in cell division. There are 5 features. Let us see how are they different in mitosis and meiosis. For the first feature, cell where it occurs. In mitosis, it is on body cells. In meiosis, it is on their final chromosome number. For mitosis, we have diploid or 2N, 46 chromosomes in human. For meiosis, it's haploid or N, 23 chromosomes in human. For the third feature, number or cell division per DNA replication. We have 1 for mitosis and 2 for meiosis. For number 4, number of cells formed. We have 2 identical cells or 2N for mitosis and 4 haploid cells in meiosis. And for the fifth feature, daughter cells, for meiosis, they are genetically identical. For meiosis, they are not identical due to crossing over. Did you recall those concepts? That's great. This time, let us take a look at the difference and similarities of mitosis and meiosis. Let's see the Venn diagram flashed in the screen. For the similarities, both mitosis and meiosis produce new cells. They have similar basic steps and starts with a single parent cell. For the differences, mitosis have 4 stages in total plus interphase. It happens in somatic cells, produces 2 diploid daughter cells, chromosome number remains the same, and genetic variation doesn't exist. Meiosis, on the other hand, have 8 stages in total, plus interphase. It happens in germ cells. Its purpose is sexual reproduction. It produces 4 haploid daughter cells, chromosome number is halved in each daughter cell, and genetic variation increased. Learners, have you ever thought why an offspring doesn't look exactly alike its parents? Even twins are not exact replica, though they came from the same parents. Meiosis is the reason for the differences. The daughter cells are not identical due to crossing over. Crossing over between homologous chromosomes allows shuffling or exchange of genetic material and produces variation in the offspring. Meiosis combined with fertilization explains the variation in trait that is observed in species that reproduce sexually. The variation occurs through 3 mechanisms. First, crossing over during prophase 1 exchanges genes in the chromosomes. Second, during metaphase 1, the paternal and maternal chromosomes are randomly assorted. Although homologs always go to different poles, a pole could receive all the maternal chromosome
all the paternal ones or some combination. Lastly, during fertilization, different combinations of chromosomes and genes occur when two gametes unite. Meiosis takes on a different twist in spermatogenesis and oogenesis. Spermatogenesis is the origin and development of the sperm cells within the male reproductive organs. Oogenesis, on the other hand, is a growth process in which the primary egg cell becomes a mature ovum. The recombination of genetic material occurs in meiosis are very important in creating variation among population. Genetic variations explains why there are no two individuals who are exactly the same. The crossing over during prophase 1 and the random assortment of chromosomes create thousands of possibilities of gene combinations, thus causing differences among individuals or making offspring not looking exactly alike its parents. Two events in individual sexual reproduction change chromosome number, meiosis and fertilization. The gametes are formed by meiosis. These cells have half the chromosome number as the somatic cells. During fertilization, two gametes join to form a zygote, and the chromosome number is restored to that of the somatic cell. Are you still with me, dear learners? Sounds good. Let's play 4 pigs and 1 word. Can you guess the hidden word in the pictures? Type in your answers, grade 8 learners. If you answered non-disjunction, you are correct. Very good. What do you think will happen if something went wrong when the cell division process? Meiosis may not always proceed by fertilization, may result in miscarriage or ultimately lead to genetic disorders. The most likely state to occur during meiosis is chromosomal non-disjunction, which result in the wrong number of chromosomes in a sex cells. Non-disjunction occurs when the chromosomes fail to separate properly as the cell divides. It may occur during meiosis 1 or meiosis 2. Most human abnormal chromosome number results in the death of developing embryo, often before a woman realizes she is pregnant. Non-disjunction in mitosis happens when sister chromatids fail to separate during anaphase. One daughter cell thus ends up with more chromosomes in its nucleus than the other. In meiosis, the result of non-disjunction is trisomy. This happens when there are 3 homologous chromosomes in place of a homologous pair. When there is a single chromosome in place of a homologous pair, the result of non-disjunction is monosomy. Are you still with me, grade 8? For those who just tuned in, you are listening to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac and streaming live at RTV Tarlac Channel 26 Facebook page. I am teacher Rosel B. Nabora, your science teacher broadcaster. Karyotype is the number and visual appearance of the chromosomes in the cell nuclei of an organism or species. It is in the cells of a species or in an individual organism, sorted by length, centromere location, and other features, and for a test that detects this complement or counts the number of chromosomes. The karyotype of a normal female and male is shown on the screen. This time, let us study the common non-disjunction disorders and their karyotypes. When non-disjunction XX chromosome ovum was fertilized by normal sperm cell, triple X syndrome or trisomic female results due to an extra copy of X chromosome in each of a female's cells as shown in the illustration. Next, we have
Turner syndrome. It occurs when sex chromosomes undergo non-disjunction. This monosomic disorder produces a female with a single X chromosome. In the egg cell, both homologous X chromosomes move to the same pole during meiosis I. When the egg with no X chromosome is fertilized by a normal sperm cell with an X chromosome, a zygote with 45 chromosome is produced, as seen in the screen. Third is Klinefelter syndrome. It is caused by non-disjunction in either the sperm or egg. The child inherits two X chromosomes characteristics of female and a single Y chromosome characteristic of males. Fourth is Down syndrome. It is a trisonomic condition. It is also called trisomy 21 because it usually results from 3 copies of chromosome 21. These cell division abnormalities result in the extra, partial, or full chromosome 21. This extra genetic material is responsible for the characteristic features and developmental problems of Down syndrome. The growth and development of every living organism that proliferates through sexual reproduction starts during cell division, specifically during meiosis. Maintaining the correct number of chromosomes and accurate matching as well as the cell division processes is a very critical process. Now, let's see if you have familiarized yourselves with the concepts that we have discussed this afternoon by answering the next activity called Jumble Rumble. Get your pen and paper where you can write your answers. Direction: arrange the jumbled letters and write the correct word on column B. Also, match each with the descriptions on column C. For column C choices, we have A, trisomy 21, B, XXY, C, a zygote with 45 chromosomes, D, an extra copy of the X chromosome in each of a female cells, E, it is a growth process in which the primary egg cell becomes a mature ovum, F, it occurs when the chromosomes fail to separate properly as the cell divides, and finally for G, it is the origin and development of the sperm cells within the male reproductive organs. So, write your answers. I will give you 3 minutes to work with the activity. Timer starts now.
Time is up. Let's check your answers. Type in the comment box below. The correct answers are flashed in the screen. Let us go over them. For number 1, the correct answer is oogenesis. It is described in letter E. It is a growth process in which the primary egg cell becomes a mature ovule. For number 2, the correct word is spermatogenesis. Its description is found on letter G. It is the origin and development of the sperm cells within the male reproductive system. For number 3, the correct word is non-disjunction, described in letter F. It occurs when the chromosomes fail to separate properly as the cell divides. Going on to next number 4, the word is trisomic. Trisomic female, described in letter D as a result due to an extra copy of the X chromosome in each of the female cells. For number 5, the answer is Klinefelter syndrome. Its description is written on letter B, XXY. It happens when a child inherits 2 X chromosomes, characteristics of females, and a single Y chromosome, characteristic of males. Moving on to number 6, the word is Turner syndrome. Its description is found on letter C. It is a monosomic disorder, produces a female with a single X chromosome. In the egg cell, both homologous X chromosomes move to the same pole during meiosis 1. When the egg with no X chromosome is fertilized by a normal sperm cell with an X chromosome, a zygote with 45 chromosomes is produced. And finally, for number 7, the word is Down syndrome. Its matching description is on letter A, trisomy 21. Did you get all the answers? If you got 7, excellent! You deserve a Sigh Amazing clap. Sigh Amazing! If you got 6 and 5, very good. If you got 4, don't be sad. I know you can do better on our next episode. Before we end, I have some quick facts for meiosis. Most living organisms require meiosis for reproduction. The resultant cells allow them to have offsprings. During the process, the chromosomes can exchange parts, and each daughter cell has 23 chromosomes. The process of meiosis keeps the number of chromosomes from doubling each generation. Next, although the process is somewhat similar to mitosis, but there are a few differences that affect resultant products. Daughter cells contain half the number of chromosomes as the original cell. Meiosis produces gametes, egg and sperm cell. Time flies so fast. Our time is almost done. Before we end, I want you to write your assignment for the next session. Here it goes. What are the effects of the cellular disjunction like trisomic female, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, and Down syndrome to the carrier individuals? Again, what are the effects of the cellular disjunction like trisomic female, Turner syndrome, Klinefelter syndrome, and Down syndrome to the carrier individuals? Let's talk about that on our next Science 8 broadcast. I am glad that you joined me on another science learning episode. I hope you learned a lot today. This is Teacher Rosel Balmores Nabora, your science broadcaster in grade 8. Saying, science is fun. Enjoy learning and never miss the fun. Until next time. Kabahagi mo
Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.
Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. I am Miss Melody Pidevera, your teacher broadcaster in Mathematics, grade 3. Today is May 23, 2022. Time check, it's already 2 p.m. on the afternoon. Broadcasting here live at Tagumbao National High School, Tagumbao, Quezon. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note-taking. Hello, our dear students. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 8. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at DEPED Tarlac Province. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before we proceed for our discussion this afternoon, let us have first a short review on our last lesson. Last meeting, Teacher Mary Jane Palara discussed about proved inequality in a triangle. Always remember, we have 3 theorems in proving. Theorem number 1 states that if one side of a triangle is longer than the second side, then the angle opposite the first side is larger than the angle opposite the side. Theorem number 2 states that if one side of a triangle is longer than a second side, then the angle opposite the first side is larger than the angle opposite the second. And lastly, theorem number 3 states that if one angle of a triangle is larger than a second angle, then the side opposite the first angle is longer than the side opposite the second angle. Always remember that, my grade 8 learners. Now, let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me? Let us start discussing the different angles formed when parallel lines cut by a transversal. Kindly turn your compendium of notes on page 15. Transversal line is a line that intersects 2 or more lines. Parallel lines in geometry, parallel lines are lines in a plane which do not meet. That is, 2 straight lines in a plane that do not intersect at any point are said to be parallel. Did you get it, my grade 8 learners? Alright, to further familiarize yourselves on how the transversal and parallel lines look like, let us have this illustration. I have here line A and line B, and these 2 lines are examples of parallel lines. And this is the transversal line T, which intersects line A and line B. Under this figure, there are angles formed. These are exterior angles, interior angles, corresponding angles, alternate interior angles. We have alternate exterior angles, interior angles on the same side of the transversal, and exterior angles on the same side of the transversal. So let us define them one by one. Exterior angles are angles formed by a transversal situated on the outside of the line. Interior angles are angles formed in the area between a pair of parallel lines when a transversal line cuts them. Alternate interior angles are 2 non-adjacent interior angles on opposite side of the transversal. Alternate exterior angles are 2 non-adjacent exterior angles
on opposite side of the transversal. Corresponding angles are two non-adjacent angles, one interior and one exterior on the same side of the transversal. Exterior and interior angles on the same side of the transversal are angles that are in one of the half planes formed by the transversal. To further understand these angles formed by transversal, let us have this example. In this illustration, you will see parallel lines cut by a transversal line and the different angles formed represented by numbers 1 to 8. Now, let us determine the different angles formed one by one. Let us start under exterior angles. The exterior angles in the figure are angle 1, angle 2, angle 7, and angle 8. Did you get it? Alright, let us continue. Now, let us determine the interior angle. The interior angles are angle 3, angle 4, angle 5, and angle 6. Next is alternate interior angle. The alternate interior angles in the figure are angle 3 paired to angle 6, angle 4 paired to angle 5. Next is the alternate interior angle or alternate exterior angles rather. The alternate exterior angles are angle 1 paired to angle 6 or angle 8, angle 2 paired to angle 7. So next is the corresponding angles. Corresponding angles in the figure are angle 1 paired to angle 5, angle 2 paired to angle 6, and angle 3 paired to angle 7, and angle 4 paired to angle 8. Next, we have exterior angles on the same side of the transversal. The exterior angles on the same side of the transversal in the given figure are angle 1 paired to angle 7, angle 2 paired to angle 8. Last but not the least is the interior angles on the same side of the transversal, and these are angle 3 paired to angle 5 and angle 4 paired to angle 6. Did you get it, my grade 8 learners? I hope you really understood on how to determine the different angles formed when a transversal cuts parallel lines. Now, let us discuss the relationship between pairs of angles formed by parallel lines cut by a transversal. Are you ready now? Okay, if two parallel lines are cut by transversal, then first, the corresponding angles are congruent. Second, the alternate interior angles are congruent. Third, the alternate exterior angles are congruent. Next, the interior angles on the same side of the transversal are supplementary. The exterior angles on the same side of the transversal are supplementary as well. Aside from those identified angles formed, we have also these what we call as vertical angles and linear pairs. So how is that? Vertical angles are identified as congruent while linear pairs are supplementary. Now, let us have this problem to explain further the relationship between pairs of angles formed by parallel lines cut by a transversal. In the given problem, our task is to determine the different measures of the missing angles. Let us start. The first problem is, what is the measure of angle 6 if the measure of angle 3 is 60? The answer for the measure of angle 6 is also 60. Why? Because as you notice in the figure, angle 3 is paired to angle 6, which we considered as alternate interior angles. And under their relationship, alternate interior angles are congruent. Therefore, they have the same measurement. Did you understand? Okay, let us have the next missing value. The problem is, what is the measurement of angle 5 if the measure of angle 3 is 55? As we notice, angle 3 paired to angle 5 are example of interior angles on the same side of the transversal.
And the relationship of the interior angles on the same side of the transversal are supplementary. When we talk about supplementary angles, we consider two angles that are supplementary when the sum of their measurement is equal to 180 degrees. Therefore, when angle 3 is 55, angle 5 will be equal to 125 because 55 plus 25 or 125 is equal to 180 degrees. Understood? Alright, let us continue answering. Our next problem is what is the measurement of angle 4 if angle 8 measures 110? In this problem, angle 4 paired to angle 8 are considered or are example of corresponding angles. And we discussed a while ago that corresponding angles are congruent. Therefore, the measure of angle 4 is also 110. Alright, next problem is what is the measurement of angle 7 if angle 2 measures 50? Based on the figure, angle 2 paired to angle 7 are considered as an example of alternate exterior angles. And based on their relationship, alternate exterior angles are congruent. Therefore, the measurement of angle 7 is also 50. Now, our last problem is you have to find the measurement of angle 5 when angle 3 is equal to x and angle 4 is equal to x plus 120. The given problem is a bit tricky, but let us analyze it. As you could see, angle 3 paired to angle 4 form a linear pair which we can consider as supplementary angles and measures 180 degrees. So to compute the missing measurement, let us use the equation measures of angle 3 plus measures of angle 4 is equal to 180. In the given problem, the value of the measures of angle 3 is x, while the measures of angle 4 is x plus 120. So, by substitution method, our equation will become x plus 120 is equal to 180. Simplifying the problem, it will become 2x plus 120 equals 180. Then, by using additive inverse, it will become 2x is equal to 180 minus 120. Then 2x is equal to 60, dividing both sides by 2. So the value of x is equal to 30. Therefore, measures of angle 3 is equal to 30. In order for us to determine the value of the measurement of angle 4, let us substitute the value of x by 30 in the equation. Measurement of angle 4 is equal to x plus 120. So by substitution, it will become measurement of angle 4 is equal to 30 plus 120. Then measurement of angle 4 is equal to 150. Therefore, the value of angle 3 is 30 and angle 4 is 150. But our problem is to find the value of angle 5. So how is that? Let us check the relationship of each of the angles. What do you think is the relationship of angle 3 paired to angle 4? Very good. They are linear pair. And what about the relationship of angle 4 and angle 5? Excellent job, grade 8. That is correct. Angle 4 paired to angle 5 are example of alternate interior angles. And alternate interior angles are congruent. Therefore, the value of angle 5 is the same as the value of angle 4, which is 150. Did you get that? Alright, very good. I hope you really understood our discussion because later we will answer activity on your instructional support located on page 14. Now, because of your understanding performance, it is your time to shine. But before we proceed to your activity, always remember that transversal line is a line that intersects two or more lines. Parallel lines in geometry, parallel lines are lines in a plane which do not meet. That is, two straight lines in a plane that do not intersect at any point are said to be parallel. Exterior angles are angles formed by a transversal situated on the outside of the line.
Interior angles are angles formed in the area between a pair of parallel lines when a transversal line cut them. Alternate interior angles are two non-adjacent interior angles on opposite side of the transversal. And alternate exterior angles are two non-adjacent exterior angles on opposite side of the transversal. While corresponding angles are two non-adjacent angles, one interior and one exterior on the same side of the transversal. Exterior and interior angles on the same side of the transversal are angles that are in one of half planes formed by a transversal. Vertical angles are identified as congruent, while linear pair are supplementary. So now, for you to really master our topic for today, let us answer the given activity in your instructional support and kindly turn your instructional support on page 14. So, for those students who are listening through radio, kindly bring out any sheet of paper and pen to write your answers. While to those students who are with us in our Facebook Live, you can type your answers in the comment section and we will check that if your answers are correct, so just write or type your answers only. And I will give you 10 seconds to answer in every question. So I will read the question twice so that you could understand it. Is it clear, everyone? Alright. So the given instruction on drill 1 is write true if the statement is always true. Sometimes if the statement is sometimes true, or false if the statement is never true. So let's have item number 1. So for item number 1, alternate interior angles are congruent. I will repeat, alternate interior angles are congruent. Is it true or false? 10 seconds for that. Okay, let's have the second question. Corresponding angles are congruent. I will repeat, corresponding angles are congruent. 10 seconds for that. Alright, let's have the third question. Interior angles on the same side of the transversal are supplementary. I will repeat, interior angles on the same side of the transversal are supplementary. You have 10 seconds for that. Alright, let's have the fourth item. Exterior angles on the same side of the transversal form a linear pair. I will repeat, exterior angles on the same side of the transversal form a linear pair. Is it true or false? 10 seconds for that. Okay, let's have item number 5. Vertical angles are supplementary. I will repeat, vertical angles are supplementary. Is it true or false? You have 10 seconds for that. Okay, let's have item number 6. Vertical angles are congruent. I will repeat, vertical angles are congruent. True or false? Sometimes true, never true. 10 seconds for you. Okay, let's have item number 7. Linear pair are congruent.
I will repeat, linear pair are congruent. True or false? Let's have item number 8. Alternate interior angles are supplementary. I will repeat, alternate interior angles are supplementary. True or false? Okay, so alright, that's all for the first part of our activity. Now let us move on the second part. So the given direction for the next activity is you have to study the figure and answer the following questions as accurate as you can. So the figure below shows line M is parallel to line N with line T as transversal. So your task is to find the following and I will give you 10 seconds to name each task. Are you ready? Alright, so let's start naming. Name 4 pairs of corresponding angles. I will repeat, name 4 pairs of corresponding angles. 10 seconds. Okay, so let's have the next task. 2 pairs of alternate interior angles. I will repeat, 2 pairs of alternate interior angles. 10 seconds for that. Okay, next. 2 pairs of alternate exterior angles. I will repeat, name 2 pairs of alternate exterior angles. Okay, next. 2 pairs of interior angles on the same side of the transversal. I will repeat, 2 pairs of interior angles on the same side of the transversal. Okay, let's have the last item. 2 pairs of exterior angles on the same side of the transversal. Last, 2 pairs of exterior angles on the same side of the transversal. 10 seconds for that. Alright, so that ends our activities on drill number 1 and number 2. So let's check your answers. Are you ready now? Okay, so what is your answer in number 1? In the true or false? Very good. That is correct. The answer is true. So for number 2, the answer is true as well. For number 3, the answer is also true. For number 4, the answer is true. And for number 5, the answer is very good. That is false. And for number 6, the answer is true. And for number 7, it is false. And for number 8, it is also false. So now let us check your answers in the second part of your activity. So what are the corresponding angles in the given figure? Very good. That is correct. The corresponding angles are angle 1 paired to angle 5 and angle 2 paired to angle 6 and angle 3 paired to angle 7 and angle 4 paired to angle 8. Now for number 2, the alternate interior angles are angle 4 paired to angle 8. And for number 2, the alternate interior angles are angle 4 paired to angle 5 and angle 3 paired to angle 6. So next, for number 3 item, the alternate exterior angles are angle 1
paired to angle 8 and angle 2 paired to angle 7. So for item number 4, the interior angle on the same side of the transversal are 3 or angle 3 paired to angle 5 and angle 4 paired to angle 6. So last item, the exterior angles on the same side of the transversal are angle 1 paired to angle 7 and angle 2 paired to angle 8. Alright, so may I see the names of the students in the comment section of our Facebook Live who got a perfect score? Very good, and I'm glad that you understood our lesson for today. So before I end our discussion for this day, I would like to share this quotation from Rashi Adlak. So we are like two parallel lines and our love is like the transversal. Nothing could have connected us otherwise, and when it did, everything changed. So my dear grade 8 learners, always remember that do not be in hurry to fall in love. Just wait for the perfect time. I hope you learned a lot today. Again, I am Miss Melody P. De Vera, your teacher broadcaster in Mathematics grade 8. Until next time! Pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Sa July 25, muli nating ipadama na tayo'y Pilipino para sa kauna-unahang State of the Nation Address. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang pangarap nyo ay pangarap ko. We will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Dito sa Radyo Pilipino sa July 25 mula alas 3 ng hapon. Tayo'y Pilipino. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Tayo'y Pilipino. SONA 2022. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir Raido, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino Ika-8 Baitang. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa ating bagong aralin na talaga namang kagigiliwan at kapupulutan ng aral ng lahat. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng kuro-kuro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, sa araw na ito, kung may mga katanungan kayo, ay maaari ninyong isend sa aking numero bilang 09977-005622. Ulitin ko kung may mga katanungan kayo, maaari ninyong isend sa aking numero 09977-005622. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot, ay huwag kayong malungkot dahil sasagutin ko naman ito offline. Bago tayo magpatuloy, narito ang ilang mga tagubilin. Una, siguraduhin may laman ang inyong sikmura para maunawaan ang ating talakayan ngayon. Ikalawa, siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar para mapagkinggang mabuti ang ating broadcast. Ikatlo, ihanda ang inyong learning activity sheet, ang inyong papel at panulat para itala ang mga mahalagang pangyayari sa ating aralin. At ikaapat, makibahagi sa mga aktibidades sa talakayan sa pamamagitan ng pagsagot sa ating Facebook chat box o kaya sa ating messenger. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang paksang aralin na ating tinalakay noong nakarang araw na inihatid sa atin ni Ma'am Charmaine Gonzalo. Ito ay patungkol sa paggamit ng wika ng mga kabataan sa pamamagitan ng isang gawain. Tawagin natin ang ating gawain na Wika Ko, Kahulugan Mo. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa ginamit na wika ng kabataan mula sa bawat pangungusap sa akda ni Balagtas, at ang mga salitang ito ay bibigyan ninyo ng kahulugan. Handa na ba ang lahat para sa ating gawain? Kung ganon, simulan na natin. Para sa ating unang bilang, tunay na lodi si Balagtas sa ipinamalas niyang kagalingan sa paglikha ng tula. Ulitin natin, tunay na lodi si Balagtas sa ipinamalas niyang kagalingan sa paglikha ng tula. Kung ang kasagutan ninyo ay ang salitang lodi, tama ang inyong kasagutan.
dahil ito ay nangangahulugang idol o idolo o inahangaan na kadalasan niyong ginagamit sa klase kapag ang inyong kaklase ay nakasagot sa recitation. Para sa ikalawang bilang naman, petmalu ang mga katagang ginamit ni sa Florante at Laura. Ulitin ko ha. Sa ikalawang bilang, petmalu ang mga katagang ginamit sa Florante at Laura. Kung ang kasagutan ninyo ay ang salitang petmalu, tama ang inyong sagot. At ito ay nangangahulugang malupit o nagpakita ng kahusayan sa isang larangan. At para sa ikatlong bilang o huling bilang, sa puso ng mga mambabasa ay huwerpa, ang walang kamatayang akda ni Francisco. Ulitin ko, sa puso ng mga mambabasa ay huwerpa, ang walang kamatayang akda ni Francisco. Kung ang inyong kasagutan ay ang salitang huwerpa, tama ang inyong sagot. At ito ay nangangahulugang power o nagpapakita ng lakas ng suporta natin. Ako'y lubusang nagagalak sapagkat natatandaan pa ninyo ang mga mahalagang kaisipang tinatalakay natin noong nakaraan. Tunay nga na lubos ninyong naunawaan ang ating mga nakaraang aralin. Ngayon naman ay sa ating panibagong aralin sa Filipino, sa ikawalong baitang ay hango sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang mga pangunahing kaisipan ng bawat kabanatang binasa. Ulitin ko, ang Most Essential Learning Competencies natin ay nasusuri ang mga pangunahing kaisipan ng bawat kabanatang binasa. Okay? Bago nating simulan ang ating talakayan sa araw na ito, may katanungan muna ako na sasagutan natin. Para sa iyo, ano nga ba ang kahulugan ng tunay na pag-ibig? Ulitin ko, para sa inyo, ano ba ang kahulugan ng tunay na pag-ibig? Tignan natin ang sagot mula kay Samantha ng San Roque High School. Love at first sight o pag-ibig sa unang pagkikita. Napakagaling naman ang kasagutan ni Samantha na may mga pag-ibig sa unang pagkikita pa lang ay may kakaibang kabog sa dibdib dahil sa physical na atraksyon sa isang tao. Basahin naman natin ang sagot ni Joshua tungkol sa pag-ibig. Ang pag-ibig daw ay sakripisyo. Napakahusay ng sagot ni Joshua. Marami talaga ang nagbibigay ng ganitong kahulugan sapagkat makikita ang pagsasakripisyo na isang mangingibig para lang maging masaya ang minamahal na pinaniniwalaan ang katagang mula kay balagtas na pagsintang labis. Pag pumasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lang. Tignan natin kung anong klase ng pag-ibig ang mangingibabaw sa ating akdang tatalakayin. Natitiyak kong handang-handa na kayong makinig at matuto sa pag-iibigan ni Celia at Francisco. Okay? Makinig kayong lahat sa ating babasahing kabanata na pinamagatang kay Celia. Babasahin ko ang tula. Makinig mabuti. Kay Celia. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang nakititik, liban ng kay Celiang namugad sa dibdib. Yaong Celiang laging pinanganganiban, baka makalimot sa pag-iibigan. Ang ikinalubog, niring kapalaran sa lubhang malalim, nakaralitaan. Makaligtaan ko, kayang di basahin, nagdaang panahon ng suyuan namin. Kanyang pagsintang, ginugol sa akin
at pinuhunan kong pagod at hilahil. Lumipas ang araw na lubhang matamis at walang natira kundi ang pag-ibig. Tapat na pagsuyong lalagi sa dibdib hanggang sa libingang bangkay ko'y maidlip. Ngayong namamanglaw sa pangungulila, ginagawa kong pang-aliw sa dusa. Nagdaang panahoy, inaalala sa iyong larawang ninitang ginhawa. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't panimdim. Nag-iisang sanlang na iwan sa akin ay di mananakaw magpahanggang libing. Ang kaluluwa ko'y kusang dumadalaw sa lansangat na iyong niyapakan. Sa ilog biyeta't hilim na mababaw, yaring aking puso'y laging lumiligaw. Di mamalakaing mupo ang panimtim sa puno ng manggang naraanan natin. Sa nagbiting bungang ibig mong pitasin, ang ulirang sintay aking inaaliw. Ang katauhan ko'y kusang nagtatalik, ang bugtong hininga ng ika'y may sakit. Himitok ko nooy inaring langit, paraiso naman ang may tulong silid. Nililigawan ko ang iyong larawan sa makating ilog na kinalagian. Binabakas ko rin sa masayang dongan, yapak ng paamo sa batong tungtungan. Nagbabalik man dit parang hinahanap, dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligoy sa tubig aagad, nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Parang naririnig ang lagi mong wika, 3 araw na di nagtatanaw tama. At sinasagot ko na sabing may tuwa, sa isa kataoy marami ang handa. Nasaan si Celiang ligaya ng dibdib? Ang suyuan nami, bakit di lumawig? Nahan ang panahong, isa niyang titig, ang siyang buhay ko, kaluluwa't langit. Bakit baga noong kaming maghihiwalay, ay di pa nakitil, yaring abang buhay? Kung gunitain kay aking kamatayan, sa puso ko Celia'y di ka mapaparang. Itong di matiis na pagdaralita nang dahil sa iyo o nalayong tuwa. Nang siyang umakay nang ako'y tumula, awitin ang buhay isang naaaba. Celia'y talastas ko't malabis na umit, mangmang ang musakot, malubay ang tinig. Di kinabahagya kung hindi malait, palaring dinggin mo ang taingat isip. Ito'y unang bukal ng bait kong kutad, na inihahandog sa mahal mong yapak. Tanggapin mo nawa kahit walang lasak, nagbuhat sa puso ng lingkod na tapat. Kung kasadlakan man ang pulat pag-ayok, tubo ko'y dakila sa puhunang pagod. Kung binabasa mo'y isamang himutok, ay alalahanin yaring naghahantog. Masayang nimfas sa lawa ng bai, sirenas ang tinig, ay
kawili-wili. Kayo ngayon siyang pinipinta kasi ng lubhang mapanglaw na musa kong imbi. Ahon sa dalata't pangpang na nagligid, tonohan ng lira, yaring abang awit, na nagsasalitang buhay may mapatid, tapat na pagsintay, hangad na lumawi. Ikaw na bulaklak, naririnig tili-tili, selyang sagisag mo ang MAR. Sa birheng mag-inay, ipaminta kasi ang tapat mong lingkod na si FB. Mga kapantas, alam kong damang-dama ninyo ang pag-ibig ni Francisco Balagtas kay Celia, o mas kilala sa Maria Asuncion Rivera, sa napakinggan ninyong tula. Ngayon naman ay tiyak kong handa na kayong sagutan ang ating mga katanungang hinanda patungkol sa binasa nating tula. Handa na ba kayo? Kung gayon, para sa ating unang katanungan, ano-anong pangyayari ang naalala ni Balagtas kaugnay sa pag-iibigan ni Celia? Isa-isahin ang mga sakdong na nagpapatunay dito. Basahin natin ang kasagutan ng ating mga kapantas mula kay Vicky ng Victoria National High School. Sa saknong ikasampo ay ipinapakita ang pagliligaw o panliligaw ni Francisco kay Celia. Tumpak na tumpak ang iyong kasagutan, Vicky. Ang isang lalaki ay dapat munang manligaw. Tama naman, di ba? Ang mga lalaki dapat kailangan munang manligaw upang makita ang tunay na intensyon sa isang babae, na kung saan inaalala ni Francisco na sa Ilog Vieta sila madalas magkita ni Celia. No? Di ba? Nakayapak pa siya na umaapak sa mga bato. Basahin naman natin ang kasagutan ni Justin sa saknong na ikapito. Ang lahat ng pinuntahan nila ni Celia ay kanya ring binabalikan ng mag-isa. Napakagaling na sagot. Nakapantas nating si Justin. Karaniwan na sa isang tao na maalala ang mga lugar na pinupuntahan. Lalo na kapag ito ang mga lugar na naging saksi ng pag-iibigan. Para sa ating ikalawang tanong, ano ang madalas na ginagawa ni Francisco Balagtas upang maaliw kapag dumarating ang sandali ng kalungkutan? Ayon kay Rosemary ng Anaw Tarlac, ang ginagawa ni Francisco Balagtas ay inaalala ang masasayang karanasan kasama si Celia. Mula naman kay Myra ng San Vicente, Tarlac City, inaaliw ni Francisco ang kanyang kalungkutan sa pamamagitan ng pag-aalala sa mukha ni Celia na inaalagaan niya noong may sakit at ang mga matatamis na salitang binibitawan nila sa isa't isa. Napakahusay ng kasagutan mo. Ni na Rosemary at Myra na tunay ngang nakatutulong upang mawala ang pansamantalang kalungkutan, ang pag-alala sa mga nakaraan ng pag-iibigan ni Francisco Balagtas at ni Celia. Para sa ating ikatlong katanungan, ano ang kahulugan ng saknong na ito? Nagbabaling matdi, parang hinahanap dito ang panahong masayang lumipas, na kung maliligoy sa tubig aagap nang hindi abutin ng tabsing sa dagat. Basahin natin ang kasagutan ng ating kapantas na si Maylene. Ayon sa kanya, ang kahulugan ng saknong na ito ay inaalala ang mga masasayang karanasan nila na kung naging mabilis lamang siya ay nagkatuluyan sila. Mula naman kay Larry ng San Rafael, Tarlac City, na
Naaalala niya ang mga matatabis na pag-iibigan nila ni Celia na kung saan sana ay naging maagap siya para maging sila pa rin ni Celia. Ang uhusay ng mga kasagutan ng ating mga kapantas, lalo na yung kay Maylin at Larry. Para sa ating ika-4 na katanungan, ano-ano ang mga maaaring bunga sa isang tao ng labis na kasawian sa pag-ibig? Makabagdamdamin ang tanong na ito. Basahin natin ang tanong ni Francis ng Herona Tarlac. Ayon kay Francis, maaaring maging bunga ito ng kawalang ganang mabuhay. Nako. Para naman kay Michelle ng Tibag High School, maaring manulong sa bisyo o magloko sa pag-aaral ang isang taong nasawi sa pag-ibig. Grabe naman itong mga kapantas natin. Parang daman-daman nila ang pagiging sawi sa pag-ibig. Okay, ayon naman kay Tyrone, ay maaaring tapusin ang buhay ng isang taong sawi. Ay, naku, yun ang pinaka hindi magandang mangyayari kapag tayo ay sawi sa pag-ibig. Ang gagaling ng mga kapantas natin, yan ay mga posibleng magiging bunga ng mga kasawian ng isang tao sa pag-ibig. Ngunit, bilang isang nakakatanda sa inyo, imbis na yan ang mga gawin dahil nasawi sa pag-ibig, bakit hindi natin gawin itong isang inspirasyon, no? Upang mapabuti ang ating buhay sa kabila ng kasawian at kalungkutan ng ating nadarama. Baka sakaling makita man tayo ng ating minamahal, ay baka bigla pa siyang magsisi kapag ang ating buhay ay mas lalo nating pinaganda, ginawa nating maayos. Di ba? Dapat kailangan mahalaga ay positibo. No? Gawin nating positibo ang kasawian nangyari sa ating buhay. At para sa ating panghuling gawain, ang gawain ito ay sasagutan ninyo offline na. At inyong ipapasa sa inyong guro sa Filipino ika-8 baita. Narito na ang ating gawain. Kung nagkataon na ikaw si Balagtas, ito ay para sa mga lalaki, mga kapantas na lalaki, o si Celia. Si Celia naman, ito naman ay para sa mga kapantas nating babae. Paano mo ipapakita ang tunay at wagas na pag-ibig o pagmamahal sa iyong minamahal? Ulitin ko para sa gawain ito, kung nagkataon na ikaw si Balagtas para sa mga lalaki, o ikaw si Celia para naman sa mga babae, paano mo ipapakita ang tunay at wagas mong pagmamahal sa iyong minamahal? Yan inaasahan kong ipapasa ninyo ang inyong mga gawain sa inyong mga guro, mga kapantas. Sigurado akong matutuwa sila sa inyong ipinapakitang kahusayan sa pag-aaral. Ako ay lubusan ding natutuwa dahil naging epektibo at interaktibo ang pakikiisa ng ating mga kapantas sa naging talakayan natin ngayong hapon. Okay? Hanggang sa susunod na pagkikita at mapagpunyaging pag-aaral ng ating asignaturang Filipino sa ika-8 baitang, ako muli si Ginoong Reydo, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-8 baitang, na nagpapaalalang anumang dagok sa buhay ang dumating, patuloy na bumangon, hindi lamang para sa ating sarili, lalo't higit para sa ating mga minamahal sa buhay. Hanggang sa muli, paalam mga kapantas!